Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo at sa video na to pag-uusapan naman natin tong Loot Rush. So nakalagay nga dito guys, rent all your gaming NFT. Kasi isa itong rental system na andito nga yung mga favorite nating Web3 games na pwede na nating rentahan yung mga NFTs na yun. Pero bago natin puntahan kung ano-ano ba yung mga NFTs na yan, ano-ano ba yung mga games na pwede nating i-access o rentahan dito naman sa Loot Rush, meron din naman silang free gift guys para naman sa mga bagong mga users at pwede ngang kumita ng up to $120. $30 naman yan every week pag nakompleto mo naman yung pag-sign up at yung pag-rent nga na process. At hindi lang yan, meron din silang pag-giveaway na up to $200 in Ethereum ng mga pag-giveaway para naman sa lahat na magsa-sign up dyan naman sa referral link natin sa baba. Pero kailangan nyo kumpletuhin yung mga steps na ipapakita nga natin para naman ma-qualified kayo dyan sa giveaway na yan at syempre makuha nyo rin itong free gift nila na up to $120. So kailangan nyo lang gawin ay i-click yung link at mapupunta kayo dito sa site na to. Andito naman yung lahat ng mga steps na kailangan nyo gawin para naman ay ma-qualified dyan sa pag-giveaway at ma-qualified din naman sa $120 nila na airdrop. So mag-sign up ka lang dito. Meron naman yung mga steps, so try natin na sign up tayo. Pwede kayo mag-sign up gamit nga itong MetaMask or itong Google account ninyo or iba pang mga wallet na meron kayo. Pero meron din silang sariling wallet guys, at pupuntahan nga natin yan kung ano bang mga benefits pag in-install mo yung sariling wallet nila at ginamit mo. Pero dito sign up lang tayo dito naman sa MetaMask natin. Yan, so naka-sign up na tayo, successfully signed in na. Wala pa akong rental pero maya-maya papakita naman natin kung paano ba mag-rent dito. Ayan, na-complete ko na yung isang step para naman dito sa airdrop nila. So next step naman tayo, kailangan natin mag-rent ng asset at i-connect nga yung Discord account. So rent tayo ng asset pero syempre huwag nyo kalimutan, kailangan nyo gamitin yung referral link naman sa baba. At andito nga lahat ng mga games natin. So browse tayo dito guys, kung makikita nyo mayroon tayong mga Axie Origin, Season 7 na ng Axie at marami na mga gusto nga maglaro ng Axie ulit. Kung hindi nyo naman kaya, diba, pwede kayo mag-rent dito ng free. Kasi aside from the airdrop and sa giveaway guys, meron din sila ditong free rent trial. So pwede nating i-try yung rental dito at up to $50 worth of rental yung pwede mong i-trial dito guys. Pag na-install mo yung Loot Rush wallet at meron ka naman $100 na worth of rental, pag natapos mo naman yung mga task na yan. So i-try na agad natin yung free trial at kung makikita nyo dito guys, nag-install na ako ng Loot Rush wallet. At yung link naman para sa Loot Rush wallet guys, ilalagay ko naman sa description sa baba at i-install nyo lang yan na parang MetaMask lang din dito naman sa Chrome. So pag na-install nyo na yung Loot Rush wallet, makikita na yan dito sa taas, at yun nga, magkakaroon kayo ng sariling address dyan at ang kailangan nyo lang gawin ay i-link nyo naman yung wallet ninyo dito naman sa Loot Rush website. So verify lang natin gamit nga yung MetaMask para malink na yan dito naman sa Loot Rush wallet. So naka-verified na yung Loot Rush wallet at pwede na nga tayo mag-deposit dito ng mga tokens yan. So kagaya lang din na ibang wallet, pwede tayo magpasok dito ng mga tokens. So kung meron ka ng Loot Rush wallet, wala nang limit sa pag-rent ng mga NFTs dito. Pero i-try muna natin yung trial guys, So andito tayo sa baba, makikita natin meron dyan mga limit, mababa lang yung sa Axie. At dito naman sa baba, ayan yung paborito nating card game, Skyweaver. Andito din guys, so pwede din kayo mag-rent kung hindi kompleto yung mga cards nyo sa Skyweaver at kailangan nyo na maglaro ng specific deck, ay pwede kayo mag-rent dito sa Skyweaver. Ano pa ba meron tayo dito? May Spider Tank tayo at iba pang mga magagandang games. Andito lahat yan So, meron din dito mga mahal na mga games kagaya nga nitong sikat na game ngayon na Pixels, diba? Talagang nilalaro ng mga Pinoy. Pero ano ba ang feeling na magkaroon ng land dito naman sa Pixel? Alam naman natin na sobrang mahal ng lands ngayon sa Pixel, umaabot ng 100,000 plus in peso, diba? Pero dito guys, pwede nating ma-rent sa mas mababang presyo. So pwede nating matry yan kung gaano ba ka-profitable yung mga lands na yan sa mas affordable price naman. So makikita natin, diba, kung makapag-ROI ba tayo na mabilis o hindi dyan sa mga games na yan. At isa pa dito sa pinaka-anticipated game dito naman sa 2024, itong ang Mavia kasi, diba, maglalabas na sila nung game nila at pwede ka ring mag-rent dito ng mga lands. So balik tayo dito sa taas guys at try nga natin mag-rent dito naman sa Skyweaver. Pero bago yan, kailangan natin palitan yung wallet ng Sequence wallet. So ang kailangan nyo lang gawin kung naka-MetaMask kayo dito ay mag-logout lang kayo at mag-sign in nga kayo gamit nga itong Connect wallet na instead of MetaMask, ang gagamitin natin itong Wallet Connect at hanapin nyo lang dito naman sa View All, yun namang Sequence wallet ninyo. So kung iba-ibang mga game, kung meron kayong ibang wallet aside from MetaMask or itong Ronin, ay pwede nyo naman dito i-connect sa Wallet Connect. So piliin natin guys Sequence wallet at mag-open
open tayo ng Sequence Wallet at magko-connect na yan doon naman sa pinaka-account. So kailangan nyo lang is i-connect. So naka-connect na yung Sequence Wallet ko guys, at kung makikita nyo, ayan na yung pinaka-wallet address natin para sa Sequence Wallet at pwede na tayong mag-rent dito nga sa Skyweaver. Pero pag chinek mo naman itong ibang game, para lang makita ninyo, kagaya nga na itong Gods on Chain, kung may nakalagay naman na Loot Rush Wallet compatible, ay mas maganda na i-force use nyo yung Loot Rush Wallet para naman direkta na sa Loot Rush mapupunta yung mga NFTs niyo at Loot Rush Wallet ngayon magagamit. So punta na tayo dito sa Skyweaver at try nga natin mag-rent. Ako nag-rent na ako kanina, nag-try na ako, pero tatry natin ulit. Kung makikita nyo, meron tayo dito mga limit kasi nga ang ginamit naman natin ay hindi yung Loot Rush Wallet. So pag clinic natin dito guys, meron tayong limit na $2 lang ang pwede nating i-rent. Meron pa tayong available na isa pa, pero pwede nyo naman yung pataasin yung limit ninyo kung hindi compatible yung Loot Rush para sa game na yan sa pag-connect nga ng qualified Discord. Ibig sabihin qualified Discord, hindi yung mga bot na Discord, yung mga main account nyo na Discord talaga. At pwede rin kayo mag-add ng credit card para tumaas ng $50 yung limit ninyo or mag-invite ng friend. At sa pag-deposit nga makakapag-increase din ng limit. So dahil kasya pa sa limit natin guys, mag-rent pa tayo dito ng iba pang mga silver cards. At dito din sa baba, meron din namang mga ibang cards kagaya nga nito mga gold cards. So pwede rin palang i-rent yung gold cards at napakamura nga lang ng rent. Pero ang limit na kailangan natin dyan is 5. So hindi yata kasya dito naman sa limit natin. So try natin kung pwede nating i-add yan. So pagka-clinic natin yung mga gold cards na yan at dito nga tayo sa bag at try natin itong code natin yan. Limit is $10. So hindi natin pwedeng ilagay yan. So hindi ibig sabihin dahil mura lang ang per day niyan ay pwede mo nang i-rent. Sa kailangan ay umabot dun sa limit mo. So dahil meron pa tayong 1 limit na available, pwede pa tayong mag-rent ng isa pang silver cards. Pero bago tayo makapag-rent dito sa specific na game na to, kailangan nakalagay external dahil nga ay Sequence Wallet yung gamit natin, hindi yung Loot Rush Wallet. So add to cart tayo ng isa. Try nga natin continue. Syempre gamit itong free code na to. So dito mapupunta sa wallet na to guys. Ito yung Sequence Wallet ko. Continue lang natin. Syempre agree natin yan. Creating order. Ayan, successful nga. Check natin yung mga orders natin. Ito yung trinay ko kanina. Na-deliver na yan. Meron tayo dito ang 2 card na na-rent ng libre. So pag kulang ang card mo sa Skyweaver or kahit sa anong game, pwede mong i-rent ng libre. Meron tayong 14 days na trial guys. Ang kailangan lang ay kaya ng limit natin. At syempre, pwede mo naman mapataas yung limit pag gumamit ka nga ng Loot Rush Wallet. Pero syempre, hindi naman lahat supported ng Loot Rush Wallet. Pero kagaya nga ng sabi ko kanina, pwede mo rin naman ipa-increase. Kailangan mo lang ay tapusin to mga task na to. So dito na tayo sa Skyweaver. Try na natin i-check kung nakarating na yung mga cards. Nandito tayo sa Sequence Wallet at baba tayo dito. Kung makikita nyo guys, meron na tayong 2 bagong card. At dito nga sa history, ayan 18 minutes ago plus 1 card at a minute ago plus 1 card. So mabilis lang dumating yung mga nire-rent natin dito. At meron na tayo dito mga card. Ito yung nire-rent nating isang silver card illusion. At ito naman yung tenesting ko kanina, diba? Ito stand as 1 na mga silver card. At syempre pag mataas yung limit mo, doon naman sa 14 days trial, pwede ka rin mag-rent ng mga gold cards. At pag tapos naman yung trial, okay lang din kasi sobrang mura lang naman na rent per day kung gusto mong i-rent yung mga NFTs na yan. So under naman ng My Rentals para ma-monitor mo, dito yan nakalagay lahat. Pwede mong i-return yan. Ayan, kung ano yung gusto mong i-return. Pero syempre after ng 24 hours ay mari-return naman yung mga asset na yan. So andito lahat yan sa My Rental. So success yung pag-rent natin dito sa Loot Rush at gamitin ninyo yung Loot Rush guys. Kasi meron pa daw maraming future wallet perks yung Loot Rush wallet guys. At meron daw yung mga airdrops. At kagaya ng ZTX, kagaya ng Fableborn na mga whitelist mint. At itong mga airdrop nga galing nga dito sa Zai Gaming blockchain. So ito yung mga opportunity na pwede natin makuha guys dito naman sa future wallet perks sa paggamit nga nitong Loot Rush wallet. So bakit nga ba napakaraming games dito naman sa Loot Rush? Kasi maraming well-connected dito ng mga tao guys. Ito yung team nila. At isa lang naman ito sa mga project na back nga nitong napakalaking mga investors kagaya nga ng Y Combinator. At itong Paradigm na kung titignan natin yung portfolio ng Paradigm, isa ito sa pinakamalaking mga investors dito naman sa Web3 projects. Ayan Loot Rush. Pati pala itong Magic Eden guys, isa ito sa mga investors at iba pang mga malalaking mga marketplace, OpenSea sila din at iba pang mga games dito, pati yung ibang mga wallet din. So back din ito ng Paradigm. So napaka well connected pala nitong project na to, kaya medyo madami din silang na-onboard agad na mga gandang mga games at napakaganda nga i-try, diba? Kasi very affordable lang per day. So kung titignan natin itong Farmland na ito nga yung isa sa mga pinakamalaking user base ngayon, ay nasa $12 lang ang pinakamurang land dito naman sa Pixels, So kung gusto nyo i-try, ay gawa kayo ng account at huwag nyo kalimutan, gamitan naman yung referral code ko sa baba para naman ay pwede kayo mag-earn ng up to 120 in airdrops. At syempre andyan naman yung up to $200 natin na pag-giveaway dyan sa mga sumasali gamit nga yung referral code na yan. And last but not the least, after nyo naman makapag-sign up, makapag-rent ng NFT, makapag-connect ng Discord account ninyo, ay pwede rin naman kayo mag-refer ng ibang mga tao para kung
kumita din naman kayo gamit naman ng mga referral code ninyo under naman dito sa Refer and Earn. So pwede rin kayo makapag-earn pag nakagawa kayo ng account gamit yung referral ko, at syempre send nyo rin naman yung referral code ninyo sa iba namang mga players na gusto nga mag-try ng iba-ibang mga game dito naman sa Web3 Gaming. So sana ay nabigyan kayo ng magagandang mga information about nga dito sa mga project na to, kagaya ng Loot Rush at ito nga renting system ng mga Web3 game NFTs. And huwag nyo kalimutang subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi na making updated sa usapang NFT game. Paki-like na rin po at share itong video. See ya guys!